Kabuka namin diri sa Bagnot kay mangawat ni Karlang. Karlang mga kabukaw mo na yung mga Karlang mga kabuka kaniyo. Kuhaan naman nag-unod kay wala nimi pagkaon. Manguha mi mga kabuka aning Karlang. Ayan mga kabukaw, muna yung magipangkuha mga kabuka. Karlang. Kaya wala nimi pagkaon. Gutom na kayo. Ha? Kaya ganoon na. Ay mga kabukaw, muna ikuha na mo. Ito yung nakuha namin. Karlang. Wala na kasi kaming bigas mga kabuka. Kaya nagnakaw kami ng Karlang. Ay, si Uncle Dragon. Ay, kauban mga kabuka. Dalawa kami. Ngawat mi Karlang diri. Ayan mga kabuka. Sige kagianan mga kabuka. Hagmay. Dagan na kayo na oy. Dagan na kayo. Ayan mga kabuka. Kami ni Uncle Dragon ngawat mi Karlang kay wala na mi pagkaon. Tasulod dito. Kural man Nicole. Puti. Kural mo dito guys. Dito sa gawas. Dari mga kabuka. Munig pangkuan na mo kay wala gimi malungag mga kabuka. Dahil sa pandemic. Teka. Karlang mga kabuka kaso. Ha? Nagkukunod? Kakuha ka? Oo. May mga kuan kabuka kanang balanghoy. Wala tayo pangkalot ba eh? Balikan na nato na eh. Balikan na Karlang sa tong kuan. Ayan mga kabuka. Sulod na po may ning bagnot. Oh. Sulod po may ning agianan bagnot mga kabuka kay uwa may agianan. Sura mga kabuka walay pagkaon eh. Dili sura gid. May unod ko. Oops. Kapuya mga kabuka. Mga kabuka. Nagan eh. Mga kabuka muna imong kuha. Karlang. Sobra naman ang hapunan namin ito. Ha? Puro pula. Kaniyon, ani unod ba? Kaniyon? Okay. Lagi unod. Muna mga kabukaw. Muang pangkuha. Muna mga kabukaw. Muna mga lagaon unya. Nya. Panyud to.
ayun mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko kasi kapoy na kayo. Thank you. Thank you sa lahat ng nakapanood nito. Thank you so much. Thank you for watching. Bye bye.